Wala. That was cold. Oh. Sasabihin ko sana kay Richard, pagka hindi ako nabasa, malaki ang tip niya eh. Too late. O, paano yan? Nabasa ako eh. Wala, walang tip si Elisha dyan eh. Walang tip eh, nabasa ako eh. Shower na kami eh. Dapat pala sinabi ko bago ako sumakay, ano. Ay, kadado, makasilip yung kaya. Nano yung sila yung pulse niya, no? First call. Na? Ay, ano nga ang pangalan nito? Hindi ko alam. Hindi, itong, ano, itong Pulse. pulse. Itong, hindi, itong Itong una. Ano ito? Talahib. Talahib. First pulse, talahib ang pangalan. Talahib. Konnichiwa. Hi. Hi! Oh! Hindi niya karas ko yung gaya. Ang suka naman.